Enero ng 2019 noong maimbitahan akong dumalo sa isang espesyal na kurso ng Sunday School, naisip ko, nakakaramdam ako ng espirituwal na kahongkagan at walang-walang panustos sa buhay ko. Makakatulong dito ang paggugol ng kaunting oras pa sa paglilingkod sa simbahan, pag-aaral ng mga salita ng Diyos, at pakikipag-usap sa mga kapatid pero lumipas ang ilang linggo at ang tanging nakamit ko ay mas makabisado pa ng kaunti ang kasulatan wala na akong nakuha na ano pang panustos sa buhay nadismaya talaga ako at palaging pare-pareho lang ang ipinangangaran ng pastor nang walang anumang bagong kaliwanagan ang ibang mga miyembro ng simbahan ay nasa mahabang upuan natutulog, o nagkukwentuhan tungkol sa buhay nila. At ang ilan sa kanila ay ni hindi na nga dumadalo sa mga samba. Namumuhay lang sila sa kasalanan. Hindi ko rin nararamdaman ang presensya ng Panginoon. At nag ako na aalisin niya ako kung magpapatuloy ng ganoon ng mga bagay-bagay. Hindi alam ang gagawin Naisip ko na baka may ilang pelikula ng Ibanghelyo na makakatulong sa akin. Nagsimula akong maghanap ng ilan sa YouTube. Nasumpungan ko ang isang kristyanong pelikula na ang tawag ay mabuting tao ako. Na talagang nakakuha ng interes ko. At napaisip ako dahil dito. Paano malalaman kung mabuting tao ka o hindi? May paraan ba para malaman? Pagkatapos mag-isip sandali, pinindot ko ang link. Pagkapanood ko sa pelikula ng ilan sandali, natatandaan kong narinig ko ito. Ang mga taong makasarili at salbahe ay basta-basta lang sa kanilang mga pagkilos at walang malasakit sa mga bagay na wala silang pansariling kinalaman hindi nila isinasaalang-alang ang mga kapakanan ng sambahayan ng Diyos ni hindi sila nagpapakita ng pagsasaalang-alang para sa kalooban ng Diyos. Wala silang pinapasang kabigatan ukol sa pagpapatotoo sa Diyos o sa pagganap sa kanilang mga tungkunin at hindi sila responsable. May ilang tao na hindi umaako ng anumang responsibilidad kahit ano pa ang tungkuling ginagampanan nila, hindi rin nila iniuulat kaagad sa mga nakatataas sa kanila ang mga problemang nadidiskubre nila. Kapag may nakikita silang mga taong nakikialam at nanggagambala, nagbubulag-bulagan sila. Kapag nakikita nilang gumagawa ng kasamaan ang mga masasamang tao, hindi nila sinusubukang pigilan sila. Hindi nila binibigyan ng kahit katiting na pagsasaalang-alang ang mga interes ng sambahayan ng Diyos, ni di kung ano ang kanilang tungkulin at responsibilidad. Kapag ginagampanan nila ang kanilang tungkulin, hindi gumagawa ng anumang tunay na gawain ang mga taong kagaya nito. Sila ay mga taong oo lang ng oo, nasakim sa kaginhawahan, nagsasalita, at kumikilos sila para lamang sa sarili nilang banidad, reputasyon, katayuan at mga interes. At siguradong ilalaan nila ang kanilang panahon at pagsisikap sa anumang bagay na pakikinabangan nila. Maraming tao ang ilang taon nang nananalig sa Diyos, subalit magulo pa rin ang isip sa kanilang pananalig. Wala silang interes sa paghahangad ng katotohanan at nasisiyahan na sila sa pagganap lamang sa kanilang tungkulin. Naniniwala sila na kailangan lamang nilang hindi gumawa ng masama o bawasan ang paggawa ng masama at gumawa ng mas maraming kabutihan at kabaitan. Gumugol ng mas maraming panahon sa pagtulong sa mga tao dahil sa pagmamahal at hinding hindi lisanin ang iglesia o pagtaksilan ang Diyos. Upang maging kasiyasiya sa mga tao at kasiyasiya sa Diyos at makamtan ang kanilang lugar sa kaharian ng Diyos. Makatwiran ba ang gayong mga ideya? Totoo bang kailangan lamang ng mga tao na maging mabuti para maligtas at magkaroon ng lugar sa kaharian? Marami kayong makikitang tinatawag na mabubuting tao sa lipunan na napakatayog magsalita. At kahit sa tingin, ay mukhang wala silang nagawang anumang malaking kasamaan. Lubha silang mapaninlang at madaya. Nakikita nila, lalo na kung ano ang direksyon ng ihip ng hangin, at suwabe at makamundo silang magsalita. Ang gayong mabuting tao ay isang huwad, isang ipokrito ang gayong tao ay nagkukunwari lamang na mabuti. Lahat ng nananatini sa isang masayang kalagayan ang pinakamasama. Sinisikap nilang huwag mapasama ang loob ni noman. Mahilig silang magpalugod ng mga tao. Sumasabay sila sa agos at walang makahalata sa kanila. Ang gayong tao ay isang buhay na satanas. Talagang Napakalalim ng mga ito para sa akin. Sobrang naantik ako. Dahil dito, naalala ko na nakikita ko ang pastor at mga elder na nag-oorganisa ng mga samba sa pangalan lamang. Ang totoo ay mga dahilan lang ito para makipagsalamuha, kumain, magsulong ng mga produkto o umastang tagapareha ng mga parokyano. Hindi ito para magbahagi ng kanilang pagkaunawa sa mga salita ng Panginoon. Ipinaalala nito sa akin ang isang bagay na sinabi ng Panginoong Hesus. Ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan, ngunit ginawa ninyo itong lungga ng mga tulisan. Nakita ko na ang simbahan ay naging parang lungga ng mga magnanakaw at alam na alam ko na ang mga pastor ay hindi kumikilos ayon sa kalooban ng Panginoon. Pero itinikong ko ang bibig ko. Hindi kailanman na nangahas na magsalita laban sa ginagawa nila. Dahil natakot akong masira ang mga ugnayan ko sa kanila. Natakot na mapasama ang loob nila at hindi nila ako kagimiwan o pangalagaan. Napagtanto ko na nagkaroon ako ng pagkakautang sa Panginoon dahil sa pananahimik ko at na hindi ako isang taong ikalulugod ng Diyos. Iyon ay dahil hindi ako matapat sa puso, kundi ako ay isang mapanilang na mabuting tao. Pagkatapos kong panoorin ng pelikula, labis akong naantig sa mga sipi mula sa libro. Pinagnilayan ko ang sarili kong pag-uugali at naisip ko na ang pagbabasa pa ng nilalaman ng librong iyon ay mas makakatulong sa akin. Kaya nag-iwan ako ng komento at nang magpadala sa akin ang link ang isang brother, binuksan ko ito. At nakita ko ang si Kristo ng no mga huling araw ay nagpakita sa China. Doon mismo sa page Nagulat talaga ako at napaisip. Nagbalik na ang Panginoon. Hindi maaari iyon. May propesya sa pahayag. Narito, siya'y pumaparitong nasasa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at nang nangagsiulos sa kanya at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya. Pagbalik ng Panginoon, Bababa siya sakay ng ulap at makikita siya ng lahat. Magiging napakahalagang pangyayari iyon. Hindi pa natupad ang propesiyang iyon. Kaya paano nila nasasabing nagbalik na ang Panginoong Hesus? Ayokong patuloy na siya sa atin ang website na iyon. Pero nang maisip ko kung gaano kalalim, at kung gaano katotoo ang tekstong binasa nila sa pinikula, gaano ako naantik nito, gusto ko pa rin talagang magkaroon ng kopya ng librong iyon. Naisip ko ang isang talata sa Biblia. Kaya nga ang paniniwalay nang gagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Nananalig ako sa Panginoong Yesus, dahil may nagbahagi sa akin ng ibanghelyo. At ang pagbabasa ng kanyang mga salita ang nagkumbinsi sa akin. Kung hindi ko babasahin ang librong iyon, at hindi ko sisiya ating kung ano ang ipinangangaral nila, hindi ko malalaman ang sinasabi nito. Kaya, paano ko malalaman kung ito ang tunay na daan o hindi? Isa pa, ang binasa nila mula sa librong iyon sa pelikula ay talagang nag-iwan ng malalim na impresyon sa akin at napakalinaw at tuwirang ininantad ang aking kaloob-loobang maling pag-iisip. Pakiramdam ko ay hindi ito ordinaryong mga salita at gusto kong magbasa ng mga ito. Kaya nag-download ako ng kopya ng ang salita ay nagpapakita sa katawang tao. Sa pagbabasa ng Ang Salita ay Nagpapakita sa Katawang Tao, nakita ko na maraming binabanggit tungkol sa mga tiwaling disposisyon at tiwaling kalikasan. At talagang napakalalim nitong pakinggan para sa akin. Hindi ko naiintindahan kung ano ang isang tiwaling disposisyon o kung bakit kailangan itong linisin. Pero talagang gusto kong maunawaan. Naisip ko na manood na mas maraming video sa YouTube para maunawaan ito. Nagulat talaga ako nang mapunta ako sa page ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. May mga pinikula, may mga gawa ng koral, sketch, crosstalk, at marami pa. May sapat na nilalaman para maging abala ko sa loob ng ilang buwan. Pinanood ko ang lahat ng uri ng himno, ng papuri, at mga pagtatanghal ng koral. Pati na rin ang mga pelikulang kabilang ang isang kabataang puno ng pagdurusa, anak, umuwi ka na, at saan ang aking tahanan. Nagbibigay, liwanag talaga ito. At natustusan ang aking tigang na kalinawa. Pero, paulit-ulit kong naririnig na sinasabi nila sa mga video na nagbalik na ang Diyos at kumagawa ng isang yugto ng gawain para hatulan at linisin ang sangkatauhan sa katawang tao. Nalito ako at naisip ko, hindi ba't paparito ang Panginoon sa kain ng ulap para dalhin tayo sa kaharian ng langit? Hindi ko pa nakitang natupad ang propesiyang iyon ng Biblia. Kaya paano sila nakapagpapatotoo na ang Panginoong Jesus ay nagbalik sa katawang tao para gumawa ng isa pangyugto ng gawain. Umaasang masagot ang tanong ko, binuksan ko ang chat window at nag-iwan ng mensahe. Agad namang tumugon si Brother Andres, pero isa siyang Chinese at hindi mahusay magsalita ng Espanyol. Kaya hindi ko siya lubos na maintindihan. Matyagang-matyaga siyang nakipag-usap sa akin at nagrekomenda ng ilang pelikula ng ebanghelyo na pwede kong panoorin. Sa panonood ng pelikulang pananabik, nalaman ko na dagdag pa sa mga propesya na bababa ang Panginoon sa kainang ulap. Ipinarope rin na paparito siya ng palihim. Sa pelikula sinasabi ni Brother Joe mula sa ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos, nalaman ko na sa paghihintay na masalubong ang pagbabalik ng Panginoon, lahat tayo ay nakakagawa ng parehong pagkakamali. Hinihintay lang natin ang pagbabalik ng Panginoon batay sa mga propesya ng kanyang pagbaba sa kainang ulap. Pero nakaligtaan natin ang iba pang mga propesiya tungkol sa pagbabalik ng Panginoon malaking pagkakamali ito. Maraming bahagi ng Biblia ang naglalaman ng mga propesya tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. Halimbawa, ang mga propesya ng Panginoon. Narito, ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Tatapwat, pagkahating gabi ay may sumigaw. Narito, ang kasintahang lalaki. Magsilabas kayo upang salubungin siya Nariyan din ang payag 3, verse 20. Narito, ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sino man ay duminig sa aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at tahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. At sa Kapitulo 17 ng Lukas, sapagkat gaya ng kidlat na pagkislap buhat sa isang panig ng silong ng langit, ay nagliliwanag hanggang sa kabilang panig ng silong ng nangit. Kayon din naman ang anak ng tao sa kanyang kaarawan. Datapwat, kailangan mo na siyang magbata ng maraming bagay at itakwin ng nahing ito. Pinabangkit sa mga propesiyang ito ang pagbabalik ng Panginoon na gaya ng magnanakaw. Ang pagdating ng anak ng tao at pinabanggit ng mga ito na nagsasalita siya sa mga tao habang kumakatok sa pinto at iba pa, hindi ba ipinapakita nito na pagdating sa pagbabalik ng Panginoon, maliban sa hayagan niyang pagbaba na sakay ng ulap, palihim din siyang bababa? Kung naniniwala tayo na lang ang Panginoon sa pamamagitan ng pagbaba na sakay ng ulap, paano matutupad ang mga propesya tungkol sa palihim niyang pagparito? Pag-isipan mo ito, Pagbaba ng Panginoon sa ng ulap, magkakaroon ng maraming malalaking tanda. Hindi na magliniwanag ang araw at buwan, mahuhulog ang mga bituin sa langit at mayayanig ang langit at lupa. Tiyak na nakakayanig ang tagpong iyon at siguradong makikita at malalaman iyon ng lahat. Kung kayon, paano matutupad ang mga propesya ng pagparito ng Panginoon kaya na magnanakaw. At natatayo siya sa labas na kumakatok sa pinto. Pagbaba ng Panginoon sa ng ulap, makikita iyon ng lahat. Kailangan bang may magpatotoo na? Narito ang kasintahang lalaki. Magsilabas kayo upang salubungin siya. Sinabi rin ng Panginoon, tatapwat, kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito paano matutupad ang propesiyang iyon? Pakiramdam ko ay kanap na naayon sa mga katunayan ang sinabi niya. Totoo nga kung ang Panginoon ay magpapakita lang ng sakay ng ulap, hindi na niya kakailanganing kumatok sa ating mga pintuan o iparinig sa atin ang kanyang tinig. Makikita nating lahat ang Panginoon, kaya luluhod tayo sa harap niya para sambahin siya. Kung gayon, imposibleng magdurusa siya o tatanggihan sa kanyang pagbabalik. At ang mga propesiyang iyon tungkol sa pagparito ng Panginoon ng Palihim ay hindi kailanman matutupad. Ang pagpapaliwanag dito sa ganong paraan ay talagang nagbibigay liwanag. Patuloy akong matamang nanood. Sinabi pa ni Brother Zhao marami ring propesya sa Biblia na pagbalik ng Panginoon sa mga huling araw, tatapusin niya ang ilang gawain. Halimbawa, ang gawain ng paghatol ay magsisimula sa sambahay ng Diyos. Bubuksan niya ang balumbon at sisirain ang pitong tatak. At nariyan din ang gawain ng pagbubukod ng mga tao ayon sa kanilang uli, kaya ng pag-aani at pagtatahip. Ibinubukod ang mga tupa sa mga kambeng, ang trigo sa mga mapanirang damo, ang mabubuting ningkod sa masasamang lingkod. Kung direktang pumarito ang Panginoon na may dakilang kaluwalhatian na bumababa sa kain ng puting ulap at nakita ito ng lahat, tiyak na iyon ang spiritual na katawan na muling nabuhay na Panginoong Hesus na nagpapakita sa buong sangkatauhan. Kaya hindi ba magpapatira pa ang lahat at susundin at susundan siya? Sino ang lalaban sa kanya? Sa ganoon, paano makikita ang pagkakaiba ng mga tupa at mga kambing at ang mabubuting lingkod at masasamang lingkod? Paano gagawin ang gawain ng pag-aani at pagtatahip? Maraming propesya sa Biblia tungkol sa pagbabalik ng Panginoon sa mga huling araw. Kung isasantabi natin ang iba pang mga propesya, pagkos ay lilimitahan lang ang paraan na babalik ang Panginoon patay sa isa o dalawang bahagi ng Biblia na bababa siya sakay ng puting ulap. Hindi ba, medyo hindi makatwiran iyon? Sa gayong paraan, malamang na lumampas ang pagkakataon nating sa lubungin ng kanyang pagbabalik at malamang na tanggihan niya tayo pakiramdam ko ay talagang nagbibigay tanglaw ang pagbabahagi ni Brother Jao. Nakikinig lang ako sa mga turong ng pastor sa buong panahong ito. Nakakatiyak na paparito ang Panginoon sa ng ulap dahil lamang sa ilang talata ng kasulatan na nagpabanggit niyon. Palagi kong sinasabi sa ibang mga mananampalataya na maging mapagbantay sa Pagparito ng Panginoon, sakay ng ulap. Pero hindi ko kailanman sinayasad kung may iba pa bang mga propesya tungkol sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. Hindi ba't nililimitahan ko kung paano babalik ang Panginoon? Paano kung ang makapangyarihang Diyos talaga ang nagbalik ng Panginoong Hesus at siya ay naging tao na at tumarito ng palihim? Kung hindi ko ito sisiya sa atin, sa halip ay patuloy na maghihintay na pumarito siya sa kain ng ulap. Hindi ba't mapapalampas ko ang pagkakataon kong salubungin ng pagbabalik ng Panginoon? Gusto kong malaman kung ang makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Hesus ay talagang iisang Diyos. Patuloy akong nanood. Tapos sinabi ni Brother Jao, ipinropesiya ng Biblia na paparito ang Panginoon kaya na magnanakaw at tatapwat pagkahating gabi ay may sumigaw. Narito ang kasintahang lalaki. Magsilabas kayo upang salubungin siya. Tatapwat, kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. Natupad ng pagpapakita at gawain ng makapangyarihang Diyos ang mga propesiyang ito. Naramdaman ko na talagang praktikal ang sinabi niya at naaayon sa mga propesya ng Biblia. Pero hindi ko pa rin masigurado kung ang makapangyarihang Diyos nga ba talaga ang nagbalik na Panginoong Hesus o hindi. Nagkaalala at natakot ako na tahakin ng maling landas. Kung magkagayon, hindi ba't mawawala ako ang pagliligtas ng Diyos? Itinigil ko sandali ang video at nagmadaling magdasal sa Diyos. Mahal kong Diyos, nagbalik ka na ba talaga? Sinisiyasat ko ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw, kamakainan, At parang lahat ay naaayon sa mga propesiyan ng Biblia. Nakakapagbigay liwanag talaga ito. Pero naririnig ko ang lahat ng bagay na ito na hindi ko pa naririnig dati. At natatakot akong tahakin ng maling dandas. Diyos ko, kung talagang nagbalik ka na, pakiusap. Tulungan mo po ako para matukoy ko kung ang ipinapangaral nila ay talagang naaayon sa iyong mga salita at makadama ko ng kapayapaan at kagalakan sa puso ko. Ito ang hinihiling ko sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Mas naging kalmado ako pagkatapos ng aking panalangin at nagpatuloy sa panonood sa pelikula. Pagkatapos ay ibinahagi ito ni Brother Jao. Sa panlabas, mukha lamang karaniwang tao ang makapangyarihang Diyos. Nagsasalita siya mula sa saklaw ng normal na pagkatao. Walang nakakaalam na siya ang pagpapakita ng Panginoon. Tinutupad nga nito ang propesya ng pagbabalik ng Panginoon na gaya ng magnanakaw. Narayan din ang pahayag 3, verse 3. Kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririyan ako gaya ng magnanakaw. Ang propesiyang ito ay tumutukoy sa biglaang paglaganap ng pagpapakita at gawain ng makapangyarihang Diyos sa bawat denominasyon na parang magnanakaw. Walang sinumang makakatanto nito. Ang mga nagpapalaganap ng Ibanghelyo ay nagpapatotoo sa kanyang mga salita sa lahat ng naghahangad sa pagpapakita ng Diyos. At mataga silang nagbabahagi ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Ito ang Panginoon na kumakatok sa pinto. Habang pinagninilayan ang pagbabahagi ni Brother Chow, pakiramdam ko ay talagang may kabuluhan ng sinabi niya na ang pagpapakita at gawain ng makapangyarihang Diyos ay tumutupad sa mga propesya ng pagparito ng Panginoon ng Palihim. Tapos, nagpatuloy siya. Pumarito na ang makapangyarihang Diyos at nagpahayag ng lahat ng katotohanan para dalisayin at inigtas ang sangkatauhan at ginagawa niya ang gawain ng paghatol sa mga huling araw. Nakikinig ang kanyang mga tupa sa kanyang tinig at naririnig ng matatalinong talaga mula sa bawat denominasyon ang salitang ipinahayag ng makapangyarihang Diyos at alam nila na iyon ang katotohanan, na iyon ang tinig ng Diyos at bumaling na sinang lahat sa makapangyarihang Diyos. Ito ang pagdadala. Nadala na pataas sa mga taong ito sa harap ng luklukan ng Diyos at sumasa ilalim sa paghatol at pagkastigo sa harapan ng hukumang luklukan ni Kristo. Sila ang unang dadalisayin, kagawing mga mananagumpay ng Diyos at magiging mga unang bunga. Tinutupad nito ang propesya na mula sa pahayag. Ang mga ito'y ang hindi nangahawa sa mga babae sapagkat sila'y mga malininis at ang mga ito'y ang nagsisisunod sa kordero saan man siya pumaroon. Ang mga ito'y ang binini sa gitna ng mga tao na maging mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero. At sa kanya-kanyang bibig ay walang nasumpungang kasinungalingan. Sila'y mga walang tungis. Matapos pumapa ng palihim ang Diyos at gawin ng grupong ito ng mga mananagumpay, makukumpleto na ang kanyang dakilang gawain. Pagkatapos na yun, bababa siya sa kain ng ulap at hayagang magpapakita sa lahat ng bansa, sa lahat ng tao. Sa panahong iyon, mangyayari ang malalaking kaganapan ng pagbabalik ng Panginoon at tuto pa rin ang propesya sa pahayaguan, verse 7. Narito, siya'y pumaparito ang nasa sa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at nang nangagsiulos sa kanya at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya. Ito ang magiging tagbo ng hayagang pagbaba ng Panginoon sa kainang ulap, at makikita siya ng lahat ng mata. Kahit ang mga lumaban at kumundo na sa makapangyarihang Diyos, ay makikita siyang pumababa sa kainang ulap. Kaya nga lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya. Kinagawa ng Diyos ang mga bagay sa mga yugto na may plano at higit pa nang may karunungan. Halos lahat ng propesiyang tungkol sa pagbabalik ng Panginoon ay natupad na ngayon. At ang natitira na lang ay ang matupad ng mga propesiyang ng hayagang pagparito ng Panginoon sa ng ulap, pagkaraan ng mga sakuna. Dito, biglang naging maninaw sa akin ang lahat. Natanto ko na... Pumarito muna ang Diyos ng palihim para ipahayag ang katotohanan at gawin ang gawain ng paghatol. Ang mga nakakarinig sa tinig ng Diyos at tumatanggap sa kanyang gawain sa mga huling araw na nakakaranas ng paghatol at paglilinis ng mga salita niya ay kagawing mga mananagumpay ng Diyos. Pagkatapos namang niyon, pababa ang Diyos sa kanyang ulap at gagawin ng gawain ng paggagantimpala sa mabuti at pagparusa sa masama. Sa mahigit talawang libong taon, walang sino man ang nagbunyag ng mga misteryo ng aklat ng pahayag, ang Diyos lamang ang makakagawa niyon. Ang lahat ng ito ay ganap na bagong pagtanglaw sa akin. Napakaganda at napakatalino ng gawain ng Diyos. Binasa ito ng pangunahing tauhan mula sa mga salita ng makapangyarihang Diyos sa pelikula. Maraming taong walang pakialam sa sinasabi ko, ngunit nais ko pa rin sabihin sa bawat tinatawag na banal na sumusunod kay Jesus na, kapag nakita ng sarili ninyong mga mata si Jesus na bumababa mula sa langit, sakay ng puting ulap, ito ang magiging pagpapakita sa publiko ng araw ng katuwiran. Marahil ay magiging panahon iyon ng matinding katuwaan sa iyo, subalit dapat mong malaman na ang sandalina na nasasaksihan mong bumababa si Jesus mula sa langit ay ang sandali rin ng pagbaba mo sa impyerno para maparusahan. Iyon ang magiging panahon ng pagwawakas ng plano ng pamamahala ng Diyos at ito ay kung kailan ginagantimpalaan ng Diyos ang mabubuti at pinarurusahan ang masasama sapagkat magwawakas na ang paghatol ng Diyos bago pa makakita ng mga tanda ang tao kung kailan mayroon lamang pagpapahayag ng katotohanan yaong mga tumatanggap sa katotohanan at hindi naghahanap ng mga tanda at sa gayon ay napadalisay na ay nakabalik na sa harap ng luklukan ng Diyos at nakapasok na sa yakap ng lumikha. Yaon lamang mga nagpupumilit sa paniniwala na ang Hesus na hindi nakasakay sa puting ulap ay isang huwad na Kristo, ang sasa ilalim sa walang hanggang kaparusahan, sapagkat naniniwala lamang sila sa Hesus na nagpapakita ng mga tanda. Ngunit hindi kinikilala ang Hesus na nagpapahayag na matinding paghatol at nagpapalabas ng tunay na daan at buhay. Kaya nga, maaari lamang silang harapin ni Jesus kapag hayagan siyang nagbabalik sa ng puting ulap. Masyado silang sutil, masyadong tiwala sa kanilang sarili, masyadong mapagmataas. Paano kagantimpalaan ni Jesus ang gayong kababang uri? ang pagbabalik ni Jesus ay isang dakilang kaligtasan para sa mga may kakayahang tanggapin ang katotohanan. Ngunit para sa mga hindi nagagawang tanggapin ang katotohanan, ito ay isang tanda ng pagsumpa. Dapat ninyong piliin ang sarili ninyong landas at hindi nyo dapat lapastanganin ang banal na espiritu at tanggihan ng katotohanan. Hindi kayo dapat maging mangmang at mapagmataas, kundi isang taong sumusunod sa patnubay ng banal na espiritu at nananabik at nagahanap sa katotohanan. Sa ganitong paraan lamang kayo makikinabang. Natigilan ako sa mga salitang ito. Ang Diyos lamang ang makakapagsabi ng isang bagay na napakamakapangyarihan at may otoridad nagsilbi itong babala para sa akin. Kung patuloy akong pikit mata at tangal na maghihintay sa Panginoon na pumabasa kay ng ulap at hindi ko hahanapin at tatanggapin ang gawain ng Diyos kapag pumarito siya ng palihim, tiyak na sa huli, ay paparusahan at palalayasin ako ng Diyos. Hindi ako pwede maging isang hangal na dalaga maniniwala lang kapag nakita kong hayagang nagpakita ang Panginoon. Kailangan kong maging isang matalinong dalaga at huwag mag ng panahon at pakinggan ang tinig ng Diyos. Iyon ang tanging paraan para hindi ko mapalampas ang pagkakataon kong salubungin ng pagbabalik ng Diyos. Ang pagkamit ng pagkaunawa sa dalawang paraan ng pagbabalik ng Panginoon ay talagang nagbibigay tanglaw sa akin. Pero hindi ko pa rin maunawaan kung bakit hindi niya tayo diretsyong dadalhin sa kaharian ng langit. Yamang napatawad na ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng ating pananampalatay sa Panginoon at nainigtas na tayo ng biyaya. Bakit kailangan niya maging tao at gawin ang gawain ng paghatol? Hindi talaga ito malinaw sa akin kaya isinangguni ko kay Brother Andres ang aking kalituhan. Binasa ni Brother Andres ang dalawang sipi ng mga salita ng makapangyarihang Diyos para sa akin. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ang isang makasalanang tulad mo, nakatutubos pa lang at hindi pa nabago o nagawang perpekto ng Diyos. Makakaayon ka ba ng puso ng Diyos? Sa iyong kalooban, puno ka ng karumihan, sakim ka at masama. Ngunit ninanais mo pa rin bumaba na kasama ni Jesus, hindi ka ganoon kaswerte. Nalaktawan mo ang isang hakbang sa iyong pananalig sa Diyos. Natubos ka pa lang, ngunit hindi pa nabago. Para maging kaayon ka ng puso ng Diyos, kailangan ang Diyos mismo ang gumawa ng gawain ng pagbabago at pagdinini sa iyo kung ikaw ay tinubos namang wala kang kakayahang magtamo ng kabanalan dahil dito hindi ka magiging karapat-dapat na makibahagi sa magagandang biyaya ng Diyos dahil nalaktawan mo ang isang hakbang sa gawain ng Diyos na pamamahala sa tao na isang mahalagang hakbang sa pagbabago at pagperpekto kaya ikaw, na isang makasalanang katutubos pa lang, ay walang kakayahang direktang manahin ang pamana ng Diyos. Pagamat maraming gawaing ginawa si Jesus sa tao, kinumpleto lamang niya ang pagtubos sa buong sangkatauhan at naging handog dahil sa kasalanan ng tao. Hindi niya inalis ang lahat ng tiwaling disposisyon ng tao. Ang lubos na pagliligtas sa tao mula sa impluensya ni Satanas ay hindi lamang kinailangan ni Jesus na maging handog dahil sa kasalanan at pasanin ang mga kasalanan ng tao. Kundi kinailangan din ng Diyos na gumawa ng mas malaki pang gawain upang ganap na alisin sa tao ang kanyang makasatanas na tiwaling disposisyon. Kaya nga, ngayong napatawad na ang tao sa kanyang mga kasalanan, nagbalik na ang Diyos sa katawang tao upang akayin ang tao tungo sa bagong kapanahunan at sinimulan ang gawain ng pagkastigo at paghatol. Ang gawain ito ay naghatid sa tao sa isang mas mataas na dako. Lahat ng nagpapasakop sa kanyang kapamahalaan ay magtatamasa ng mas mataas na katotohanan at tatanggap ng mas malalaking pagpapala tunay silang mabubuhay sa liwanag at matatamo nila ang katotohanan, ang daan at ang buhay. Tapos ay nagbahagi siya sa akin ito. Napakalino ng mga salita ng makapangyarihang Diyos na kumpleto ng Panginoong Hesus ang gawain ng pagtubos sa kapanahunan ng biyaya. Kaya tang ating mga kasalanan ay pinatawad ng Panginoon pero hindi niya inanis ang ating makasananang kalikasan. Ang mga kong disposisyon, katulad ng pagmamataas, panininlang, kasamaan, katigasan, at kalupitan, ay malalim pa rin na nakabaon sa atin. Kontrolado tayo ng mga tiwaling disposisyong ito. Madalas, hindi nating maiwasang magkasala at lumaban sa Diyos, kahit kapag gusto nating isagawa ang mga salita ng Panginoon at maging matapat na tao, patuloy lang tayong nagsisinungaling at nanuloko. Nakikita natin ang mga bagay na mali at hindi makatarungan, na alam nating hindi naaayon sa kalooban ng Diyos, pero hindi tayo naglalakas loob na tumayo at inantad ang mga ito. Iniisip lang natin ang sarili nating mga interes sa lahat ng bagay at nakikisali tayo sa intriga, naiingit tayo, at lumalaban alang-alang sa ating sariling karangalan at kapakanan. Ang mga satanikong kalikasan na ito ang ugat ng ating pagkakasala at paglaban sa Diyos. Sa mga huling araw, muling nagkatawang tao ang makapangyarihang Diyos para lubusan tayong iligtas mula sa mga gapos ng kasalanan. Nagpapahayag siya ng mga katotohanan at kinagawa ang gawain ng paghatol na nagsisimula sa sambahayan ng Diyos. Pinagwabatayan ng puntasyon ng gawain ng pagtubos ng Panginoong Hesus. Hinahatulan at inilalantad niya ang ating mga satanikong disposisyon tulad ng pagmamataas, panilinlang, at kasamaan kasama na ang ating mga maling pananaw sa pananampalataya at ating mga kuro-kuro at imahinasyon tungkol sa Diyos. Ipinakita sa atin ng Diyos ang landas sa paglilinis ng ating katiwalaan. at sinabi niya sa atin kung paano maging matapat, kung paanong maging isang taong nagpapasakop at may takot sa Diyos at iba pa. Nararanasan natin ang paghatol at pagkastigo ng mga salita ng Diyos. At malinaw na nakikita ang katotohanan kung paano tayo ginawang tiwani ni Satanas. At pagkatapos ay nagsisimula tayong mamuhi sa sarili nating karumihan at katiwalian. Tunay tayong nagsisisi sa Diyos at nalalaman ang matuwid na disposisyon ng Diyos sa pamamagitan ng paghatol ng kanyang mga salita nagkakaroon tayo ng mga pusong gumagalang sa Diyos at ng tunay na pagsunod. Kung hindi tayo sa sa gawain ng paghatong ng Diyos sa mga araw, o hindi natin tatanggapin ang mga katotohanang ipinahayag ng makapangyarihang Diyos, pagkos tatanggapin lamang ang pagtubos ng Panginoong Hesus, kontento na lamang na patuloy na magtapat sa salita lamang at manalangin, hinding-hindi natin makakamit ang tunay na pagsisisi at pagbabago. At hinding-hindi tayo ganap na maninigtas at makakapasok sa kaharian ng langit. Ang mga salita ng makapangyarihang Diyos at ang pagbabahagi ng kapatid ay nagbigay sa akin ng kalinawan sa wakas. Kung bakit ipinapahayag ng Diyos ang mga katotohanan para gawin ang gawain ng paghatol. Natanto ko na Kinawalang ng Panginoong Hesus ang gawain ng pagtubos na pinatawad niya ang ating mga kasalanan, pero hindi niya pinatawad ang ating makasalanang kalikasan. Nakaugat pa rin ng malalim sa loob natin ang ating satanikong kalikasan, dahilan kaya namumuhay tayo sa masamang siklo ng pagkakasala, pagtatapat at muling pagkakasala. Naisip ko kung... Paano ko nakita ang mga pastor na kumagawa ng mga bagay na nabag sa mga turo ng Panginoon? Kinagawang lungga ng mga magnanakaw ang simbahan. Pero sa takot mapasama ang loob nila, takot na hindi ko makuha ang kanilang atensyon at tulong, protektahan ko lang ang aking mga personal na interes at kumilos bilang mabait na tao. Takot na ilantad sila talagang makasarili iyon. Paano na yun mapapalugod ng Diyos kung magpapatuloy ako sa ganoong paraan? Sinasabi sa Biblia, Kayo'y magpakabanal sa ako'y banal. Ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan at ang alipin ay hindi nananahan sa bahay man, Ang anak ang nananahan man ang Diyos ay banal at ang kanyang kaharian ay isang banal na lugar. Binang isang taong laging nagkakasala na lubos na nagawang tiwani. Paano akong makakapasok sa kaharian ng langit nang hindi nalininis at nababago? Natanto ko na kailangan kong tanggapin ang gawain ng paghatol ng makapangyarihang Diyos at tanasin ng paghatol at pagkastigo ng kanyang mga salita. Sa pamamagitan ng pagiging ganap na nalinis sa aking mga tiwaling disposisyon sa ganoong paraan, sakalamang ako makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kalaunan, ibinahagi sa akin ng iba pang mga kapatid ang mga misteryo ng anim na libong taong gawain ng pamamahala ng Diyos. Ang tagong kwento ng kanyang tatlong yugto ng gawain ang kahalagahan ng mga pangalan ng Diyos ang misteryo ng kanyang mga pagkakatawang-tao at marami pang aspeto ng katotohanan lahat ito ay mga bagay na hindi ko kailanman naunawaan sa mga taon ng aking pananampalataya nubus itong nagtusto sa akin nakita ko na ang makapangyarihang Diyos na nagpapahayag ng mga salita para gawin ng gawain ng paghatol ay tumutupad sa mga propesiyang ito sa Biblia. Mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin. Ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Gayon may kung siya ang espiritu ng katotohanan ay dumating ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Siya na nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga salita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang akin sinalita ay siyang sa kanya ay hahatol sa kuning araw. At binigyan siya ng otoridad na humatol sapagkat siya'y anak ng tao. Pakabanalin mo sila sa pamamagitan ng iyong katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan sabik na sabik ako na talagang nagbalik na ang Panginoon bilang makapangyarihang Diyos sa katawang tao na ang makapangyarihang Diyos ay ang nagbalik na Panginoong Hesus. Tinanggap ko ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw nang walang katiting na pag-aatubili. Hindi makapaghintay na ibahagi ang mabuting balita ng pagbabalik ng Panginoon sa lahat ng nananabik sa kanyang pagpapakita. Nagsimula akong masigasing na magbahagi ng ibanghelyo. Nakasandal sa Diyos sa aking gawain para tulungan ng mas maraming tao na marinig ang tinding ng Panginoon at masalubong ang kanyang pagbabanik sa lalong madaling panahon. Salamat sa Diyos.